Pam, pam, pam. Mga kasmek, Oo, karon. O, yung kali ko yun, bukod na ako doon. Pero, yung dulo yung
Inamix Vlog, mega mega shout out.
Lapat na. Yan, balo. Mga la. Mimi Bear, mega shout out. Mimi Bear.
Midnight Butterfly, mega mega shout out. Ang bagyo dito, bagyo ng alikabok meron. Wala pa nga, kaumpisa lang. Wala pa nga nagpaparamdam.
Jamie TV, mega big shout out. Yun. Ayan. Ha? Bakit ha? Ay, ang malikit ang malati. Ah, Evanto, mega mega shout out. Ha? Hello. Perry, mega mega shout out.
Alam mo ito ko talog lay lundag. Ha? Alam mo ito ko talog lay lundag.
Siyame!
Kainan kayong jeep na. Jeep na. Ha? Ano ata ang sarap? Malatila rin eh. Pwede ako kuha rin naman yung pagkain. Sakalo.